Prioritize your personal development. Finish what you need to finish. Learn what you need to learn. Di ba? Ano bang skill yung dapat mong matutunan? Nainiwan mo na. Minsan, di ba gusto mong magsulat ng libro, balikan mo yun. Minsan may gusto kang gawing isang project sa bahay mo, you go back to that. Minsan naiisip mo na dapat mabago yung landscape ng bahay namin, you go back to that. You go back to your purpose, you go back to that first dream na meron ka. Di ba, nangarap kami sa someday ako naman principal, you go back to your dream. Prioritize your personal development. Alam ko, it's a busy word. Sinabi ko na nga po kanina, di ba, one of our challenges, napakabilis ng pagbabago ng mundo. Sabayan mo dyan, yan, ng pagbabago din. Try to read books. Read no books. Read the Bible. May isa pong nag-challenge sa akin, Pastor. Sabi niya, ikaw, basa ka ng basa, yung Bible, di mo pa natatapos. So, nung nawalan ako ng trabaho, minsan si Lord din may mga paraan sa buhay natin eh. Nawalan po ako ng trabaho for 1 year. After ko sa Bana, 7 years, nag-Manila ako, nag-NGO ako 1 year. Tapos 1 year ako sa church, Pastor. Kaya lang, ang binibigay lang nila sa akin ay 300 pesos a month. Tapos, so, nung wala na akong pambili shampoo. So, naisip akong magtrabaho. So, nung 1 year akong walang work, binasa ko po yung Bible. Doon nagsimula lahat ng wisdom. Personal development. You read books. Manood tayo ng mga learning materials. Diba? Attend seminar. Sometimes, we hate seminar eh. But alam niyo po ba, sometimes it takes one seminar to change our life. Diba? Minsan pag pa-attend tayo seminar, ayaw natin. Tapos minsan nga, ayaw natin makipag-usap sa iba, diba? Minsan may tinatanong ako, nag-seminar ng 1 week, 2 weeks, o sino bago mo nakilala? Wala eh, kasi hindi sila nag-iwalay eh. Diba? Si office mate mo pa rin kasama mo. Diba? Prioritize your personal development.